Hi guys, welcome back to my channel, and our video for today, it's all about this more than 1,000 years old Basilica of St. Peter and St. Paul here in Prague, Czech Republic. Grabe ang tanda-tanda na, no? Wala pa tayo sa mundong ito, nandiyan na yan. So, sa likod ng simbahan na yan guys ay isang sementeryo. Napakagandang sementeryo dito sa Prague. So, sementeryo siya ng mga famous na mga tao dito sa Czech Republic sa Prague. At saka din mga mayayaman na mga tao, diyan sila nakahimlay. So kung sa Pinas, ako ay takot na bumibisita sa mga sementeryo, pero dito gustong-gusto kong nag-iikot sa mga sementeryo nila kasi ang gaganda ng mga puntod nila. So pasukin natin sa loob at ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura niya. So, ayan na guys, ang mga puntod nila, ang mga magandang design ng kanya-kanyang mga puntod. So, makikita mo talaga ang kaibahan. Yan. So, ito yung time na wala pang cremate. So, inano pa talaga sila nilibing ng buo. Ang gaganda. So, ayan yung simbahan na yung Basilica of St. Peter. So, ngayon, hindi pa tayo pwedeng pumasok dyan sa loob kasi sarado pa. Pero, pwede lang pumasok pag mag-pray. Pero yung mga turista, bawal pa siyang pumasok sa loob. Kaya dito na muna tayo sa likod, nag-iikot. Kasi dati nung pumupunta ako dito, hinahanap ko kung nasaan ba yung castle. Kasi ang tawag nga dito, Vyšehrad. So, in English, it's higher castle. So, sa laki ng area na to guys, hinahanap ko kung saan ba talaga banda nakatayo yung castle. So, nakaapat na bisis na ako ditong bumalik, hindi ko talaga makita kung saan banda nakalagay. So, ayan na yung mga puntod nila. Ang gaganda. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on baby, let it go. Make me fine again. Love is you. Dito naman sa kabilang side guys, may kakaibang design. Iba ang design niya compared sa nadaanan natin. Mga flat ang style. Ito. Nadaanan kasi namin dito. Sabi ko, sino bang mga nakalibing dito kasi ibang style niya. Ayan. O, diba? O, ibang style niya, mga flat. Pare-pareho lang silang lahat. Yan. Dito naman na side, kakaiba din naman ang mga style dito. Parang siya, mga santos. Yan. Ang ganda. So, andito na tayo ngayon sa harapan ng Basilica of St. Peter and Paul. So, ito yung Gothic style niya. Sa harap, ang ganda sa harap. So, maano mo talaga ng mga nagawa ng mga sinaunang mga panahon pa. Biruin mo, ginawa ito noong panahon ng 10th century.
Bago pa daw yata na ano ba, bago pa na ano ang Prague. Na pangalan ang Prague, ito ay na ano na nagawa. Ito ang isa sa pinakamatandang basilika dito sa Czech Republic. Yun ang sabi nila. So, ang laki. So, ito tatlo ang entrance niya. So, ito i-zoom in natin kung anong meron dito sa isang door. Ang ganda kasi ng pagkagawa niya kasi yun nga. Hindi ko alam anong tawag niyan pero ang ganda ng pagka-design. Yun. 'Di ba? Makikita mo. So hindi ko alam ang mga details ng mga ano na 'yan pero yan 'di ba? Parang maliliit na mga tao ang nandiyan sa loob na 'yan. Hindi ko alam kung sino-sino ang mga 'yan. So andito na naman tayo sa kabilang side ng basilika. So, sa kabila is cementerio. Yun, nadaanan na natin ang front side. So, ito na naman ang sa other side niya. Yun. Pwedeng dumaan yata mga sasakyan dyan. So, ganito ang itsura niya sa kabilang side. Makikita natin na buo ang building. Kasi sa kabilang side kanina, hindi natin siya masyadong makita kasi puno ng mga kahoy. Nahaharangan siya. So, ito, buong-buo natin siyang makikita. So, dito sa area na to, merong mga bench. So, sa damuhan namin dyan, pwedeng mag-picnic. So, ang ganda na, pwedeng mag-hangout kasama kayo ng mga kaibigan mo, loved ones, or pag may mga kadate ka, pwede mo ditong dalhin, mag-ikot-ikot kayo, kunyari, chika-chika. Yan. So, yun makikita natin sa kalayuan, yun ang statue. So, lapitan natin. Kasi napakaganda ng mga ginampanan nila nung kapanahunan. Kaya, yan, lapitan natin. Tingnan natin ang mga itsura nila. So, ito naman guys ay hindi ko matandaan kung sinong pangalan nito pero ito ang taong nakakulong. Tumakas siya sa kulungan, sumakay siya sa kabayo at saka tumalon. Yun naman, saka ang ending, namatay daw yung kabayo. Ito namang makikita natin cute na bilog na building na ito. Ito ang tinatawag na oldest rotunda of St. Martin from 11th century. So, ito ay makikita malapit lang siya sa gate. Yan. Hindi rin tayo pwedeng pumasok dyan kasi nga bawal pa. So hopefully, pag okay na ang lahat, babalikan natin dyan at pasukin natin. So sinasabi nila during the 30 years war, it was used as a gunpowder store. So dyan, bilihan or dyan nakalagay ang mga bala, taguan ng mga bala.
Dito naman guys, hindi ko alam anong meron dito. Baka kulungan ito ng mga tao noong unang panahon. So, sa kabilang side naman ay dyan makikita natin ang overlooking ng Prague. So, dyan ang Prague River. Sus, mahadlok man jud ko mo anha dira oy kay kuan hayab. Okay lag na ay mga tao diha siguro no kay di jud ko mahadlok. Pero hayab manggod murag kuan, murag ituklod jud ko diha aba. Tan-aw na to, ipakita na ko sa inyo ha. Diha Sus murag maglain jud ako ang ginhawa ba. Taas. So katong kabayo nga akong gipakita sa inyo ganiha, nilukso diri ang dapita. So kataas-taas ani ihang gilukso. Hinoon buhi man siya pero ang kabayo namatay. So ani may langgay ali kay gamay ning akong kamera, wala ko galisod og gurit bakay murag gihayaban na jud ko ani arang kataas ni diri. So mao ni siya guys ang kuan, sumpay sa Prague River. Katong sa mga dati na akong video. Mao ni siya sumpay sa kanang lawoma diha aba. So lahat ng mga dumadaan na mga sasakyan dyan, yung mga tram, mga car, dito yan guys, lulusot sa ilalim. Kasi may tunnel dito. Yan, dyan yan sila. Ang galing ng pagkagawa no, kasi sa tagal ng panahon hanggang ngayon, hindi talaga siya nag-landslide. Patuloy pa rin ang ano niya. So ito naman sa kabilang side, dito makikita natin ang train. Yun nga pala, nung bago pa ako dito sa Czech Republic, lahat ng mga yan, ang tawag ko train. Sumasakay ako ng train, ganyan. Train, hindi pala, sabi ko, anong pagkakaiba ng train at tram? Ang tram, yung ano na yan, parang labod na yan, dito lang yan siya umiikot sa city. Yun ang mga tram. Ang train, yung medyo mas mahaba kaysa tram, yun naman ang palabas ng city, yung mga long distance na talaga, yun ang ano. Ito naman, iba naman ang pangalan nito. Metro naman to sa subway. So that's all my video for today guys. I hope you like and subscribe.